Nanawagan po ng buong transparency, accountability at hustisya po ang grupong Mayors for Good Governance kaugnay po ng umano'y malawakang katiwalian sa mga flood control at iba pang proyektong infrastruktura sa buong bansa. Batay po sa kanilang pahayag nitong Agosto 16, iginiit po ng grupo na dapat agad isapubliko ng Department of Public Works and Highways at iba pang ahensya po ng pamahalaan ng lahat ng detalye ng mga proyekto, kabilang ang mga programs of works, detailed unit price analysis, bill of quantities, feasibility studies at higit sa lahat ang mga pangalan ng mga kontraktor at politikong sangkot. Matatandaan na sa kanyang ika-4 na State of the Nation Address noong Hulyo 28, iniutos po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang investigasyon ng nasa 350 billion pesos na halaga ng flood control projects. Malugod naman itong tinanggap ng grupo ng mga alkalde na nagsilbing frontliners sa pagtugon sa nasabing kalamidad. Giit naman ng mga Mayors for Good Governance, ilang dekada nang ginawa ang mga proyektong flood control, ngunit sa halip na solusyon, nananatiling problema ang baha at landslide dahil umano sa talamak na katiwalian. Dagdag pa nila, kung mapapatunayan ang mga anomalya, dapat mapanagot ang mga sangkot na opisyal, hindi lamang sibakin sa pwesto kundi sampahan din ng kaso at ipakulong. Saad ng grupo na wala ng dahilan para sa pagkatubili at ang taong bayan ay matagal nang naghihintay at ang korupsyon ay dapat nang matapos ngayong panahon na ito. Samantala, kabilang sa inisyal na listahan ng mga alkalde na lumagda sa naturang pahayag ay sina Manawag Mayor Jeremy Doc Ming Rosario at Baguio City Mayor Benji Magalong. IFM News. IFM News. IFM News.